Parang hindi kita sa ano. Tapos yung caption mo. Ayan. Ganito kuya. Wala na. Kaya kayo una yung magbabay yung gilid niyo. Sana. Saan kapit ay ibabaw mo? Ito Pagkita mo kaya kuya. Bagay ba sa akin? Sa receptionist. Haircut 250. Walang senior dito. Walang sa estudyante, 50. Yung ako ng picture na pinapakita mo pa ng nila. Ako mag-aachi ko yan. Ako mag-aachi. Magaling pag-aachi.